Alright mga ka-team, welcome back sa ating YouTube channel. Kamusta? Salamat sa pagbisita. If you are new to this channel, please do consider subscribing. Hit that notification bell button para every time nga mag-upload is updated ka. Alright, so as you can see mga ka-team, we're in Barangay Kaligangan, Liloan, Southern Leyte. Galing po tayo kina nanay na naghatid ng pagkain kina nanay. Napautusan ako ni mama. So we're on our way home na. Kasama natin si my love, pauwi na kami. Ride safe sa amin. 2 days from now, 2 days ba? So basta sa Sabado is punta na kaming Tacloban para sa Tacloban 600 km endurance challenge. That would be in August 1. Yung take off time niya is alas 4 siguro sa Tacloban Astrodome yung take off niyan. Di ko pa sure, hindi ko pa nabasa masyado. Basta yung take off daw is alas 4 ng umaga. Hindi ko rin alam kung yung ruta namin is papunta kaming Palo una or Pacarigara kami. Hindi ko pa sure yung ruta. Basta ang sure is mangyayari na yan this coming August 1, 4 AM in the morning. Yeah, so yun. Ganda ng beach dito, ganda ng dagat. So apat kaming tatakbo, apat kaming magpa-participate from Mio Nation Sugod Chapter. We have your very own Team Jamelin, we have Sir Ryan aka Yantags, we have Sir Goma, Arya, and we have Sir Clay and Mami Piang. Hopefully ma-recover na si Sir Clay, kasi medyo masakit pa daw yung paa niya. Sana maka-recover siya as soon as possible para okay na yung kondisyon niya pagdating ng endurance. Sana supportahan nyo kami sa darating na endurance challenge, Lahat po kami from Mio Nation na magpa-participate is first timers. Wala mga experience sa endurance kaya masaya to. Magiging masayang experience to sa amin, So yung aim namin dito is to finish 600 kilometers within 15 hours. Alright, chill lang kami yan, chill ride lang yan. Hindi kami babakbak. Siguro babakbak kami pero yung babakbak na limitado lang, yung sakaya lang namin. Hindi kami mag-aim for the top kasi napakahirap mag-top ka ganyan, lalong lalo na nandyan yung mga mamaw, especially sa big bike category. Nandyan po si Sir Mark Anthony Boyo. Alright, so nandyan yung nag-top 1 sa Ormoc Adventure Rally V2 ba yun? Saka sa Cebu 600 yun. So talagang mga mamaw yung sasali dyan. Nandyan din siguro yung nag-top 1 sa Isle of Wight sa scooters category. So mga mamaw talaga yung makakasama natin dyan. Kaya ekes kami sa mga top na yan. Gusto lang namin is ma-experience yung endurance. Alright, just aim for the finishers. Yan, shoutout tayo. Shoutout ka Press Renzi Corrales of Mio Nation Sugod Chapters. Shoutout sa iyo, Press. Dami yung pitik sunod sa Kolonyo sa last charity ride natin. Sobrang legit ng mga photographer nun. Mga mamaw din yung mga photographer nun. We have Likhang Simple, we have Moto Addict, we have Litrato Moto, we have Fake Photography. Nandyan din si Pitik Scambag, si Sir Carl. Ito yung beach, Dakong Bato Beach Resort. Yan. I-feature natin yan soon sa vlog natin. So yan, balik tayo dun sa charity ride. Yung mga photographers, napaka-legit nun. Hindi ko na ma-mention yung iba, basta madami dun sila. So presaya nung charity event na yun. Daming parapol, tsaka congratulations sa kasama natin si Marvin. Nakapag-uwi ng bagong shifter helmet. Napakaswerte naman. Siya. Tapos tayo rin, nakapag-claim tayo ng tube mask na parapol sa charity. So umuwi tayong may dala. Yeah, I would like to congratulate also sa organizers nung Pitik for a Cause charity event sa MX Cause Team Ormoc at saka sa Team Tacloban for a successful event. Napaka-organize ng event. Di magulo yung tambike doon kasi organize yung gustong magpapitik sa kolonya. Yun yung maganda na maganda na charity event. Organize ang lahat, organize. So shout out sa inyo, sa whole team ng organizers. Congratulations. Shoutout natin si Kibuloy Motovlog. Hindi ko lang siya nakita nung dun sa Kolonya. Sabi niya nung dun kami sa Manzanitas is pupunta din siya sa Kolonya. Hindi ko nakita siya pero nag-comment siya dun sa latest vlog ko nung sa Kolonya. Yun,
Shoutout sa iyo, sir. Sir Kibuloy Moto Vlog. Support natin yung YouTube channel at Facebook niya. Yan, papapap ko na rin yung Facebook page at saka YouTube channel niya. Papapap ko na din dito. Support natin mga ka-team, local vloggers, moto vloggers. Alright, shoutout din kay Sir Dave. Sir Dave na miss na mag-ride. Yan, magaling na yung tuhod niya. Ready na para sa next ride. Alright. Shoutout din natin si Halil, yung newbie sa Mio Nation, sumama nung last Sunday sa charity ride natin. Sigurado ako nag-enjoy yung batang yun. Meron din mga pitik yun. Di pa lang na-upload lahat ng mga photographers, pero meron talaga, nakunan talaga lahat ng riders nun. Sigurado ako kasi organized yung paglalaro nila eh. Iisa-isa lang yung tumatakbo, kaya talagang kuhang-kuha yung bawat isa. Kung sino man yung tumakbo, naglaro dun. Tapos hindi mo mapapasin yung mga kaskasero. Dito na tayo naman. Kasi isa-isa lang yung tumatawid. Organized kasi. Yun, ganyan yun. Sige, pauwi na tayo. Dahan muna dito kasi lubak-lubak yung daan dito. Bakit pa kasi hindi nila to inayos? Dami walang malalaking sasakyan yung dumadaan dito. Tapos yung daanan nila lubak-lubak. Ito pa oh, may nabangga pa rito. Yun, wasak na wasak yung muka. Ano nangyari dito? Your famous Wawa Bridge here in Liloan, Southern Leyte. Yan, Wawa Bridge yung tawag nila dito. Hindi ko alam kung bakit. Yan. Yan, sana maganda na yung audio natin, no? Para hindi sayang yung endurance natin. Yan. Ano? Relax lang muna kayo dyan mga ka-team. Isasama ko kayo sa biyahe namin ngayon from Liloan to Sugod. Alright, let's go. Ay, itong oras na 2:05. Dito na tayo sa Libagon proper, sa may gasoline station. Nasa siya pa si Myla, kasi hihi na siya. Yun, tapos na. Yun, pauwi na tayo. Sabaw Vlog. Right, time check mga ka-team, 2:07 in the afternoon. Yan, so we're going to Sugod na mga ka-team, and dito na lang natin i-end yung vlog natin for today. Alright, so salamat sa pagsama, salamat sa pagsuporta. Konting push na lang po natin sa YouTube channel natin at makakapag-apply na po tayo for monetization. Alright, so huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow and i-like yung Facebook page ng Team Jamelin. Team Jamelin officially, papap up ko po dun sa dito sa vlog natin. So yun po, salamat sa pagsama ngayon sa biyahe namin ni My Love ngayon. Alright, so you know the drill. Like, share, subscribe. Ride with respect, drive safe, and peace out mga ka-team. Thank you.